Magandang araw po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Gusto pong batiin si Maria Victoria na basa ko po ang inyong prayer request. Pinag-pre-pray po natin yan. Uh, Janet, Herrera, Lita, Ernesto, Brenda, watching from France, Rudy, Carmen, at mga nakasama natin sa online discussion, si Brother Jules, Sister Jean, and Sister Ellen. Hello po sa bawat isa sa inyo. Now, tutuloy po natin yung ating series po patungkol sa Trusting God and Financial Matters. Pagkatiwala po natin sa Diyos ang lahat ng you know, usapang kaperahan. At sa devotion natin, pag-uusapan natin yung utang. Baon ka ba sa utang? So, tapusin po natin itong devotion natin na ito. Now, yung ating pong talata na pag-aaralan, nagmumula po sa Proverbs chapter 22, verse 7. Ito po ay wisdom ng ating Panginoon. Punong-puno po ito ng karunungan. Kaya po, uh, isa buhay po natin. Sabi po rito, the rich rules over the poor, and the borrower is the slave of the lender. Sa Tagalog po, ang mahirap ay nasa kapangyarihan ng mayaman. Ang nangangailangan ay alipin ng nagpapahiram. So, basahin po natin mabuti. No? Ang mahirap ay nasa kapangyarihan ng mayaman. Ano ibig sabihin nito? Well, ito po ay may kinalaman sa utang. Kasi nga, yung mga mayaman, hindi naman nangungutang sa mahihirap. At yung mahihirap, sila yung laging nangungutang sa may kaya kaya magpahiram. Kaya po yung una nating katuruan, being a borrower is not a sign of God's favor. Teka, mukha yata tayong judgmental dito ah. Being a borrower is not a sign of God's favor. Totoo ba? Na kapag ikaw ay laging nangungutang, hindi yan sinyales ng pabor ng Diyos. Well, basahin po natin yung Deuteronomy chapter 28, verse 12. Sabi po rito ng basically yung Diyos uh, ito yung relasyon niya sa Israel. No? God will provide for Israel as long as Israel is faithful to God. So sabi dito, the Lord will open to you His good treasury, the heavens, to give the rain to your land in its season, and to bless all the work of your hands. So ito, pabor ng Diyos to, papakitaan ka ng pabor ng Diyos. At ano po yung ebidensya nito, ng ebidensya ng pabor ng Diyos? And you shall lend to many nations but you shall not borrow. Ano po yung sign ng pabor ng Diyos? Yung ikaw ang nagpapahiram, ikaw ang nagbibigay, ikaw yung nagpapautang. Yun yung sinyales ng pabor ng Diyos. At yung kabaligtaran nito, ay yun yung sinyales na hindi pabor ng Diyos. Ano po yun? Yung laging nangungutang, laging nanghihiram. Basahin po natin sa Tagalog. Bubuksan niya ang langit upang ibuhos sa inyo ang ulan sa kapanahunan. Pagpapalain nga niya kayo sa lahat ng inyong gagawin. So mayrong paboran Jos. anong anong evidence nito ano yung visible na makikita mo. Dahil dito hindi kayo mangungutang sa halip kayo na kayo pa ang magpapautang sa ibang bansa. <clears throat> Alam niyo po, pangarap ko po ito sa Pilipinas no, na mas malaki yung pinapautang natin kaysa sa you know, tayo yung ma malaking inuutang sa ibang bansa. Um kasi sign of favor 'yon eh. Pag yung bansa natin tayo nagpapautang, tayo nagpapahiram sa ibang bansa. Ah, uh, kapag ako naging senador, yung debt ceiling natin na 5%, 5% kasi tayo 'yon. Uh, I will look into it. Titingnan natin kung magiging 3% 'yan. Para bakit yung debt ceiling natin mas mas kaunti? Bakit yung inutang natin sa IMF at sa ibang bansa dapat mas kaunti? Kasi mas maganda po na makabayan tayo sa ating mga utang at yung mga yung inuutang natin, mas maliit kesa dun sa binabayaran natin. Dapat, you know, uh, kasi yun yung principle sa Bible eh. Sabi sa Bible, dito sa Proverbs 22.7, the borrower is the slave of the lender. Para hindi tayo laging binubulin ng ibang bansa na, you know, inuutangan natin. So, being a borrower is not a sign of God's favor. Sa atin individual, no? Um, kapag ikaw namumuhay ka sa utang, sabihin mo na sa sarili mo, this is not a sign of God's favor. Dapat someday, ako ang magbibigay, ako magpapahiram, ako ang magpapautang. So, being a borrower is not a sign of God's favor. I hope sa bansa rin natin, gano'n, no? Tayo dapat mga Christians, nakikalam tayo sa mga ganitong issues. And I hope sa bawat isa sa atin, every time na naglalakad tayo sa kalsada, nagbabike, nagmomotor, nagdadrive, makita natin yung bak-bak-bak-bak-bak-bak at uh, pangit na kalsada ng Pilipinas bilang senyales ng you know, corruption dito sa Pilipinas. At ay uh, ipag-pray natin at gumawa tayo ng mahakbang para maayos talaga yung bansa natin. At yung mga kaldag-kaldag ng kalsada, magsilbi itong reminder sa atin na lagi na lang tayo nangungutang sa ibang bansa, papagawa ng ating mga kalsada, and the cycle goes on, on and on and on and on. Project, uh, budget project kickback. Yun ang yung cycle natin eh. Project, budget project kickback. Paulit-ulit, paulit-ulit. At uh, yun know, kawawa naman yung ating mga mamamayan. Kasi napakadaling mag manghiram ng ating mga politiko kasi ang nagbabayad hindi naman sila, ang nagbabayad tayo mga taxpayers. So, tanda natin, no? Oh, being a borrower is not a sign of God's favor. Applicable yan sa ating bansa, applicable din yan sa ating mga individual. Number two po, the borrower is the slave to the lender. Bakit sinasabi ng Proverbs na to na yung borrower, yung nanghihiram, alipin ng mga Uh, Nagpapa-utang Well, isipin niyo pong mabuti, no? Uh, yung mga bankers natin, yung mga gumagamit ng mga credit card, kahit nga tingnan mo yung credit card mo, nakalagay master. <laughs> Alipinin ka talaga pag hindi mo alam i-manage. Uh, hindi ko sinasabing masama yung credit cards. Hindi ko sinasabing you know, huwag niyong gamitin yung credit cards niyo. Gamitin niyo wisely, no? So, wag tayong wag nating hayaan maging master natin talaga yung mga credit cards natin. Now, isipin niyo po yung mga bankers, kumikita sila, let's say meron silang isang libong tao na humiram, gumamit ng credit card nila na may interest. Isipin niyo po, isang libo nagtatrabaho sa kanila nang hindi nila pinapasweldo. Kaya kapag nag, ikaw yung nagpapahiram, kung ilan yung umutang sa'yo, ganun karami yung alipin mo. Bakit? Nagtatrabaho sila sa'yo nang hindi mo pinapasweldo. Binibigyan mo si kung ikaw nang ka, nagbibigay ka ng interest doon sa pinaghiraman mo ng you know, para kang alipin. Ano tawag doon sa sa nagtatrabaho na walang sweldo? Alipin, 'di ba? So the borrower slave to the lender. Nag, yung mga nangungutang, nagbabayad ng interest 'yon. Basically, nagtatrabaho sila doon sa nagpautang nang hindi naman sila sineswelduhan. Kaya napakayaman ng mga bankers anywhere in the world, no? Sa credit economy, no? Biloy mo, kung meron kang isang milyong borrowers, magtratrabaho lahat sa iyo yung isang milyong tao na yun na hindi mo sila binabayaran ng sweldo. Naghahatid sila sa iyo ng pera, interest, no? So, the borrower is slave to the lender. No, kahit naman din sa pang-araw-araw nating mga buhay, minsan, naalipin rin tayo ng mga pinaghiraman natin, no? Dahil may utang tayo doon sa ganun tao, kahit anong pabor ang hingin niya, ibinibigay natin. Kasi may utang tayo, baon tayo sa utang eh. Kaya kung anumang mga pabor, advantages, inahayaan na lang natin ang abusuhin nila tayo kasi tayo yung may utang sa kanila. And uh, dumarating tayo sa punto na lagi na lang tayong nakayoko, sila lagi nakatingala. Bakit? Kasi tayo may utang sa kanila. Ta taas na o sila kasi sila yung nagpa -utang. So, the borrower is the slave to the lender. Pangatlo po, the habit of borrowing can affect the next generation. Alam niyo po, pag ang isang pamilya, ang kultura nila ay mangutang na mangutang, yung parents lagi nangungutang, asahan mo yung mga anak mabubuhay din sa utang. Kasi habit yan eh, na nakakahawa. Kultura yan na naipapasa sa mga anak. The habit of borrowing can affect the next generation. Now, ito pong pinag-aaralan natin, Proverbs chapter 22, verse 7. Alam niyo po ba kung ano po yung verse 6 nito? Tingnan natin po yung verse 6, no? Magkarungtong na magkarungtong, dikit na dikit itong mga talata na ito. Bagamat Proverbs ito, I think there's a huge connection between 6 and 7. Sabi po rito, Train up a child in the way he should go. Even when he is old, he will not depart from it. Ang ang verse 6 po nito, pag, pagpapalaki sa mga anak, kung paano sila dapat mabuhay, paano dapat sila Uma, ano dapat asal meron sila? Ano dapat yung habit na meron sila? Train up a child in the way he should go. Even when he is old, he will not depart from it. And then verse 7, The rich rules over the poor. And the borrower is the slave of the lender. And I think may malaking connection po ito. Eh. At ang connection po dito, kapag ikaw ay utangero, utangera, yan yung training, yan yung magiging training ng iyong mga anak. Maipapasa mo yan sa susunod na henerasyon. So the habit of borrowing can affect the next generation. So ano pong gagawin natin dito mga kapatid? Number one, application number one. Run away from the cycle of borrowing as if your life depends on it. Pag sinabing run away, hindi yung takasan yung utang. Kundi takasan yung cycle, yung paulit-ulit na uutang ka, tapos magbabayad, utang magbabayad, utang magbabayad, eh may interest yun eh. Continuous yung interest. Talagang, you know, you're, you're, you're just punishing yourself. Run away from the cycle of borrowing as if your, your life depends on it. Takasan natin. Gawin natin. Kaya nga tinatawag na loan shark eh. ba diba? Loan shark. Isipin mo, parang pating yun, nakakainin ka talaga ng buhay. Lalapain ka niyan. Anong gagawin mo pag nakakita ka ng pating na mabangis, tatakasan mo. Because your life depends on it. And by the way, yung mga pating pala mababait sa mga tao. No? Pwede kang lumakoy kasama yung mga pating. ah, uh, anyway, loan shark. Kapag yung loan shark, tinatakasan talaga yan. Hindi ka magpapakain ng buhay sa mga loan sharks. So run away from the cycle of borrowing as if your life depends on it. Hindi sinyales ng biyaya at pagpapala ng Diyos, ng pabor ng Diyos yung lagi na lang tayo nangungutang. Number two po, trust that God's provision is enough. Pagtiwalaan po natin. Simula na sa araw na to, magtiwala tayo sa Panginoon. Lord, yung provision niyo sapat. At lahat ng ibibigay nyo sa akin, yun lang yung pagkakasyahin ko. Beyond that is bad, is evil. Trust that God's provision is enough and commit to live within our means. Pagtiwala natin, pag binigyan ka ng Diyos ng isang daang piso, yung ulam mo pang isang daang piso lang, huwag kang bumili ng fried chicken, bili ka lang ng sardinas. At pag pray mo sa Panginoon, Lord, sardinas ulam ko for the entire week, help me, come to my rescue, hindi ako mangutang, I will live within my means. I will commit to live within my means. Kung ito lang talaga yung pinagkaloob sa akin, ito lang talaga. Uh, naalala ko yung, yung kotse namin dati, kapag pinark ko sa mga mall yon yun ang pinakapangit na kotse no na, doon sa mall kaya ma-identify mo agad o sa akin 'yan kasi yun yung pinakapangit pero ako sa puso ko I'm proud I'm proud of that car gusto ko yung kotse mahal ko pinagpapasalamatan ko sa panganin yung kotse na yun bakit kasi bayad kasi hindi ko walang utang no bayad yung kotse na yun that's our car pero ngayon kasi yung kotse namin kumuha ko yung hulugan ah uh, nababayaran naman, naka-advance naman yung mga bayad pero iba kasi yung honor, iba yung, you know, yung proud ka na, eto, kahit pangit to sa paningin ng iba, bayad to, kotse namin to, hindi to kotse ng bangko. No? So, ako personally, sa susunod na uh, mga panahon, no, uh, I would rather choose, uh, you know, yung kotse na hindi naman kagandahan, basta sa akin, kesa sa so yung babayaran ko pa for the next uh, five years. Pero mga kapatid, ano lang to personal to no? Kung ikaw nag-loan ka ng kotse for business or nababayaran man naman, wala namang problema doon, no? I'm not saying that's bad. No, lalo na kung ginagamit mo sa business or sa trabaho. So, ang point natin dito, trust that God's provision is enough. Kung ano yung binigay sa'yo ng Diyos, sapat yun. Pagkasyahin mo. At makikita ng Diyos na nagiging mabuting katiwala ka, hindi ka nangungutang sa iba. I, and I believe na no, the Lord will bless you even more. And number three po, Aim to be a giver and not a borrower. Tanda natin, ang ang, ang cycle ng pangungutang hindi senyalis ng pabor ng Diyos yan. Aim to be a giver. Ipanalangin mo, maging desperado ka. Tayo lahat dito, maging desperado tayo na someday we will become givers and not borrowers. Kasi kung baon ka sa utang, paano ka magiging giver? Kung baon ka sa utang... Paano ka magiging generous sa ibang tao? Ibig sabihin yung, yung yung ipapamigay mo sa ibang tao, iutangin mo? Hindi ganun eh. Kung baon ka sa utang, hindi ka magiging giver unless makawala ka sa utang. Unless magkaroon tayo ng financial freedom. So aim to be a giver. Maging desperado tayo. Pangarapin natin na tayong nagbibigay, hindi tayo yung nanghihiram. And I believe kung merong ganitong desire, the Lord will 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 give the desire of your heart kasi mabuting desire yan eh. Ito ay patungo sa pabor ng Diyos. Kaya po pagdating sa ating discussion, ito po yung pag-usapan natin, what practical steps can we take towards being a giver away from being a borrower? Pa ano yung mga practical steps? Ano yung mga gagawin natin? Step 1, step 2, step 3. Para mapalayo tayo doon sa pagiging borrower, patungo sa pagiging giver. No? Pag-usapan po natin yan sa ating mga discussion groups. At para po sa ating panalangin, samahan niyo po ako sa panalangin na ito. Lord, I'm desperate for your intervention. Makialam ka sa buhay ko. Set me free from debt. Set me free from the cycle of borrowing. Set me free from a lifestyle I cannot afford. Give me financial freedom. I am desperate to become a giver and not a borrower. Help me to live within my means, pay all my debts and trust you for provision. I pray that you will give me a financial breakthrough and financial freedom. Let me be a giver, Lord. I pray this in Jesus name. Amen. And amen. Salamat po sa katuwang natin sa devotion natin na ito. Partner natin si Sir Marlonito, maraming salamat po sa inyo. At kung kayo po may natutunan sa devotion natin na ito, palam nyo lang po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. God bless you po. See you po tomorrow 5am dito sa ating daily devotion.